Yo! What's up sa inyo mga silingan? Kauban ako si Boss o si Edward. Bagong gawa sa Edward, no? Yes! Bagong gawa sa lungga, man. Yeah. So, naday mi diri sa emisyo kay mag-shoot mi og Scratch It Challenge. Yee! Nadine, I love you. We're coming. We love you. Oh, we're coming home. Coming home to Kwan, to toot you. So, mag-start namin, no? In 3, 2, 1. Woo! I'm back, man! I'm back! Saan tayo, guys? Kay Nadine. Let's go, Nadine. We love you. Nakikita nyo po yung daanan namin papuntang heaven. Shoutout sa lahat ng taong Nagmahal sa akin at nakasutang na nyo. gatoy. Shoutout kay Chile, bro. Okay, look at the place, man. This is the MSU. See this motor, man, the motor. Ayun pala nakalabas si Edward sa kanyang lungga. Ito sa MSU ay maraming mga estudyante ngayon dahil nag-take sila ng SASE. Sa exam, yes. So very hard that all the students here. Nasa exam daw sa Ay, shabu ay ka. Shabu ay ka. Okay, dito kami ngayon sa College of Joseph. Okay, ngayon, yun, no? Dito na kami, no? Maghanap daw kami ng karit, no? Karit. Karit na kamatayan, no? Okay, may basurahan doon. Tara, bro. Ikaw muna hawak dito, bro, no? Ayun na, dito na ako, guys. Shoutout sa lahat ng nanonood. Please subscribe below, man. Below, upwards, down, left, right. Because you need to subscribe. Lahat na sumusuporta sa 46K subscriber, pero ang nanonood, 100 lang, no? Let's go! No? Ganun kakatindi, no? Okay, ngayon, no? This cut is fresh. So yun po ano, tapos yung shoot namin sa Scratch It. La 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 la. So pagbabalik ni Edward, nakasayaw na po siya. Karoon lang. Sunod Oh. wala na, di na makita. Kailangan say work. Lean way, tap. That's it, down. Lean way, down. That's it, down. Then yawa. Lean way, down way, mga silingan, naday mi diri sa kwan, no? Sa College of Engineering. Social Science. Sa pagtamang litak mo? Social Science, Humanities. Science. College of Social. Namukha dito. Social. Gago. Oh, taduan ta mo kung saan pag-inom ng tubig, no? Meh! So, ato lang pag-inom tubig, no? So, next mag-inom na kay Edward. Mag-challenge kayo, bro. So, guys, today mi sa Takpan sa old Landmark. landmark of the MSC Jensen. Old entrance. Old Entrance dito? Ano to entrance dati, no? murag dito sa may entrance Oh, entrance. exam. Sasi. So, God bless tayo sa kwan, no? Sa mga nag-take og exam sa SASI. Oh, kaya nyo yan, guys. Okay, this is the moon touch. Look at the moon. The moon touch, man. Moon touch daw ko, man. This is the new building of Edo. This is the new building of the Edokea College of Education. Ano sa laban doon? Tayo sa ilang building? Sa? Dito Dati Education. E na ba? E bitaw? Oh. So E-building na siya. Ay, ate. So sa engineering, H, di ba to? So, engineering.
So very abog man. Ito pala yung pinaka-powerful ng MSU Gensan kasi maabog masyado dito. Hindi ka na kailangan ng magpulbos. Baby, this is your rock and roll. So many people there. Kuya, pwede mo matana na kaya? Asang landmark ko dire old? Ini isa ka poste ane katulon na dito. Ah, dito. Sulod mo dia, sarado nyo lang kita. Ah, salamat ya. Pwede nyo na sulod yung motor dito. Ana may itong lanite, na-tab dito pa wala mo ano. Ah, sige kuya. Sige kuya. Sa katulon nga poste ane nga itom na dito tungod. Kasi thank you kuya. Salamat. Tignan na namin yung landmark. So papasok na kayo. Papasok na kami ng landmark, man. So we're here. So dito na kami guys. Palobat na rin yung ano ni... Patingin ko malapit na kami. Konting baktas na lang. Baktas MSU. Asan si Sijan? Silingan! Libre! Asa na bro? Wow! Ay, tubig! Gago, naibitin yawa. Bullshit. Nablo ko bro, naibitin yawa. Naibitin, green. Naibitin yawa. Oh, nas tubig yawa. Luka dre. Alam ba? So, tayo na, giliw, magsalo na tayo. Tayo na, pero walang kayo. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Malapit na guys! So, dito na tayo sa ano, no? Sa landmark. Dating entrance ng MSU. So, let's go. Selfie So, tayo. selfie sa amin, no? Selfie. So, mana. Yo, what's up? This is the old mark, man. This is the old landmark. Go ba si Jan? Okay. Oo, yun. Mag-i-imagine na lang tayo. Oh. Kaya ang MSU daw dati, kay cemetery yun daw. Ano tayo nila? Bago na natukod ang MSU. May aswang dre bro. Hindi, di ba? Ay dili bro, para sa ko bro na ay secret pinduton diri para magto ka sa underground sa underground? MSU. Saan pinduton diri bro? Murag na pinduton diri. To. Kita no? Asa gawa. Moto bro, bitin. Bitin. Oo, namin nakita din na bitin ba ni o bayawak. Makang lawin. Matang si Jan. Matang si. Butroy, magpakam pa rin. Alis na po kami. Okay. Tabay landmark. MSU. Landmark. Pila ko bro, ang tagiyan na bro, kabro kinsa. Kinsa? Si Mark. Yan. Landmark. Bro, let's go. So mga silingan. Go out in here. Ulit ta.